The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the hospital and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests do not reflect those of the host, the show, the management, and the hospital. Lastly, no copyright infringement intended. All materials used and music background credit to the owner for public service purposes only. Karong adlong Miyerkules, petsa 6 sa Mayo tuig 2020, ang Vicente Soto Memorial Medical Center Sub-National Laboratory nitala na sa mga sumusunod. 555 ka samples ang nadunga gikan sa Central Visayas. So sa kinatibuk-an, aduna na kitay 10,401 ka tested samples ang atong Sub-National Laboratory. Sa 555 ka samples, 122 niini ang positibo o 430 ang negative. Suma total, aduna na kitay 1,648 ka positive samples ug 8,737 ka negative samples. 2,354 ka samples ang pending karon sa atong laboratory. Pahinumdum alang sa tanan nga ang mga resulta base lang sa mga samples ng gitest. Ang DOH Regional Centers for Health Development ang mupagawas og detalyadong impormasyon mahitungod sa positibo o negatibong kaso. Daghang salamat. Aniyan na mga pinakaulahing balita kabahin sa COVID-19 dinhi sa atong tambalanan karon. Karong adlawang Miyerkules, petsa 6 sa Mayo 2020. Ang Soto mirehistro na sa mga musunod. Sa kinatibuk-an, 41 na ang kumpirmadong kaso diri sa atong tambalanan. 3 niini ang na-discharge na, 11 na ang nakutluan o kinabuhi, ug sa kasamtangan aduna pay 27 ang padayon giatiman. 88 ka-admitadong pasyente sa Severe Acute Respiratory Illness or SARI unit. 11 ka-konsultasyon sa Acute Respiratory Illness or ARI Clinic. 63 ka kaso sa influenza-like illness sa Departamento sa Obstetrics and Gynecology. 20 ang census sa atong emergency room, isolation room. 44 sa healthcare worker ang naka-quarantine. Daghang salamat.
Alright. Okay. Wow, Good maayong afternoon. hapon maayong gabi mga quarantine. Maayong gabi. Doc Helen. Right. So this is the day for our children. Yes. Right. So This is all for our children. Katong atong opening number, no? So, siya si Dr. Florimer Amity Bohos. Yeah. Second year resident sa Department of Pediatrics. Palakpakan na natin. Doctor, hindi lang sila magaling mag-atiman sa atong mga pasyente, mga anak Yes. nato, no? Pero kamaod din sila magkanta. Yeah, they can sing. Especially this is really good for children. If you are a doctor, no, nga with that Yes. type of personality, sus my God, I'm sure maayo gyud ang bata nga nasakit, no? Yes. So even siguro ang mga adults, no? Oo. Alright, So so today we will be talking about practical health tips for the public. So atong tawagon ang atong favorite na audience. Pero karon siya naman ang magiging speaker natin. speaker and Oo, performer. speaker and performer. Siya ang nag-gitara, no? With Florimer. So, Right. he is the operation section head of the Incident Command System and the chief of the General Medical Services and the chair of the Department of Pediatrics. He is a pediatric intensive care specialist. So, let's hear it for Dr. Ramon Navarro. So Okay. finally, araw-araw po yan siya dito, present in the audience. So finally, now he is before the camera. Now, before the camera, Dr. Ramon, Dr. Ramon Moncho B. Naharo. Naharo, or Moncho. Mora Thank ni you, si sir. Doctor ang gitawag nato nga naka-schedule sa alternative work arrangements nga work from home pero naa diri sa Soto kada adlaw. Maayos na, Yes. Indot, that's Sir, really ikaw that's ang really unang good. magsasabi. Alright, so Dr. Naharo, kumusta? May gabi kanyang tanan, mga ka-quarantine na to, mga kabarangay COVID. COVID-19. Mga kabarangay COVID. May gabi. Right. So So, I'd si like to greet at the outset ang among department. We call ourselves the COVID Stormtroopers. Wow. Ah, Because every day, our staff goes into the storm. So Stormtroopers. Stormtroopers. Maayo kayo, no? So, Dr. Naharo, Dr. Naharo is the chairman of the Department of Pediatrics of Vicente Soto Memorial Medical Center. He's a known doctor, a known expert, no? Sa mga bata, nga mga kaso, right? So, now, Yes. Dr. Naharo, Dr. Helen, would you like to ask first for Oo. doctor? But I would like to note, no, na ngayon lang nagtanggal ng mask si Dr. Naharo because he is, we know that he is vulnerable. Ulit-ulitin ko ba, he is a senior citizen and with unstable comorbidities, and yet he is in front of the camera tonight to explain to us about COVID in children. Right. So, Doc, unsa may mga sintomas sa COVID sa mga bata? Right. Because they present differently from adults. So, mudretso na ta sa symptoms, no? Oo. First of all, we probably want to discuss what close contact is in the perspective sa bata, no? Parehas sila sa dagko. So, when we talk about social distancing, katong 6 feet or 3 meter, ano ba to? 1 meter apart. 1 meter, 6 feet. Ang gitawag nato og close contact is kung ang bata doon sa person nga COVID positive na 1 meter for more than 15 minutes. Okay. So dili din ingon nga o panalitan na exposure ni doon sa nawa dayon Okay. na high risk na siya. Okay, so- At risk siya kung niabot og more than 15 minutes. So in other words, usually ang mga bata ang makatakod ang nagbantay nila. Ang mga okay. suod nila. Okay? So, sa mga kapwa bata, pwede din po. Posible, although right now, we don't have cases mga bata Ah, nga nakatakot o bata because there are very few cases yun na confirmed na bata na COVID positive. Ya kay di ba Dok sa pagsugod aning COVID-19 no sa katong nitaas ang kaso niya sa mga buwan sa Pebrero, Marso, itong March. Wala gid kay to makita sa figures ang mga bata, di ba Dok? Nga Doon. nagito yung mga istorya nga safe ra na ang mga bata, dili na sila magka-COVID pero ni kalit nga naa ay possible ang bata. Naa di ay. Oo. So, naatay mga pasyente, Doc, na positive na COVID-19 nga bata.
But so far, murag kusara sa atong pasyente nga katong admitted nga positive. Positive. Okay. So, ang usa ka risk factor there is kanang mga baby, kanang mataw ba? Adlatan nga ang mama confirmed nga COVID positive. Right. That's that okay. Mga risk. risk. Okay, no, mga simptomas, Doc, no, naatay slide si Dr. gi-prepare, no, makita ninyo mga quarantine. So, Doc, can you expound to us, Doc, kini nga mga simptomas, Doc, sa COVID-19 sa mga bata? Yeah. Well, ang time period nato diha, usually mo consider ta if the symptoms come in within the past 2 to 14 days. Pasabot kung bago lang yung simptoma, karon lang adlaw or so pa na una-una, pero mga kag duha na kadlaw, tulog adlaw posible na. Kasagaran mga 1 week, no? On average 5 to 7 days. Up to around 2 weeks. Beyond 2 weeks, we will be thinking also of other diseases. And these are the symptoms usually, no? Ilana, ubo, no? So ordinary mga ubo sa bata, no? Usay sakit sa tunlan sa mga a little bit older children. Ang grabe nga simptoma ini is kanang maglisod og ginhawa. Labi na og paspas kay ang progress. Right. Laubo, let's say for 1 or 2 days, then ikaw man mukotas na diretso. Kana mo na atong bantayanan. No? Sa mga dagko, nasa na siyang katong ilang na experience nga katong mura og muwagtang ang taste og ang baho. Kini mga This is not common in children. mga sipon, Doc, na or kalibanga or suka, apil din siya sa mga ubang sintomas ang Yes. COVID. Yes. Unfortunately, sa bata, daghan kay symptoms, no? Nasa nis dagko, pero for example, it has been proven nga and established na kanang kalibang, there are few cases na kalibanga, it turned out na ay positive na kanang SARS-CoV-2 na na-identify or na-isolate gikan sa ilang tais, ilang pieces, no? So, sipon, so kuyos kalibanga, posible suka-suka, no? These are some signs and Common man symptoms. sa mga bata, no? Mauni These siya are ang common. nakalibog because ang bata manhin, nagpubo, nagsipon, nagsuka, kalibang, we wouldn't know. Especially Kung karon COVID, nga panahon nga if you remember atong una ang transmission gikan na gyud sa gawas mo to sila nga Yes. dato kay na anak na tay PUM, PUI kay kinsa ra tong exposed to COVID. Unfortunately karon established na gid na nga naatay gitawag og sustained localized community infection. So anywhere in Cebu karon mura og posible gyud nga naagin makatakod nimo na COVID. So magbantay kita taga Cebu kay anywhere posible nga na COVID. Although there are some areas that we call high risk yun, which we'll discuss probably a little later. No? Okay. Mao din siya ang kanang ipangkuanan to, no, mga simptomas, mga quarantine, no. Lisod ra ba, Dok, no, sa mga bata because unlike adults, pwede ka mo reklamo kung unsa gyud tinuod nimo nga sakit sa part Hindi sa lawas. nakakareklamo ang mga Yes. bata. Pero no? ang bata kay murag Di mo sulti. dili makasulti. Di makasulti unsay. Or dili pa gyud maka-describe, Dok, sa kung asa gyud dapita ang iyahang sa kuan niya dapita, no, iyahang yung sakit, no. Yes, particularly kay kini mga bata gagmay, especially those na what we call infants, below 2 years old, 1 year old, di pa kay kaistorya. Yes. Yeah, they are also the more immunocompromised. Sila mo yung mas weak of immune system. Wow. So, sila yung mas kuyaw ko. Ngayon tag ang bata nga 5, 6, 7 years old, batakda, mas kuyaw nga ang bata nga pagkong tao or kuan nga matakdan sa na mas dali siya na malupig. There is that possibility, not theoretically. So, Doc, Naharo, kung nana ang mga simptomas sa ilang mga anak, no, sa mga nagtanaw na ito mga quarantine di house, yung mga silingan, asa man sila posible mo ato o magpakonsulta, Doc? Oh, ako lang i-discuss ang ato nga setup nga ni sa Soto, no? Alright. Actually, now that we have a lot of centers and they're doing community mass testing, ma-identify na nis community, ato na sila daton silang respective na katong areas, no? Pero sa ato sa Soto, ay na siya, kung na mo abot na bata na ipakonsulta, anyway, this is for all patients, bata or dagko, kuhaan nga sila temperature. Right. Okay. Liquid temperature o abnormal yung temperature, it-reach is just what we call the RE clinic. RE clinic. Acute respiratory infection clinic. O dili, ikan atong pag-check sa gordya, ipada sila sa what we call a triage area. Ikaw sa triage, i-check siya balik o nahihilanat or nasisipon or ubo or sakit. Katong mga atong ipang-mention kaniya, sakit sa tunlan, no? Tanawan sila og ang bata maayo ra
stable na siya, or pasyente stable na, balik gihapon ato sa ari clinic. Pero dili gani siya stable, murag hangak naman ni siya. Iso yung ginawa, diretso ni siya sa what we call an ER isolation area. Okay. Yang ato na another set of doctors, na health workers magbantay sa triage, inisud sa isolation, naagi na doktor all the time, no? Nya tan-awon sila, nya kinahanglan na tabangon right there and then. Okay. Na og pananglitan, muguwa nga dili man ni siya COVID nga pasyente. Nahagbong, for example, kung gusto niya, dili siya COVID ay simptoma or emergency, diretso na siya sa emergency room. So, napay Ang atong karaan nga emergency room. Okay. So we have not stopped our emergency services. Nakapag-yun Pero, nagsuod nga to sa isolation area, COVID, ang ilang pananaw, tanaw lang, uy, naiubo, naisipon, nagsuginhawa. Dili na siya atos regular na emergency room. Ato na siya what we call the SARI or Severe Acute Respiratory Infection Unit. Natay karon, i-separate nato ang SARI para surgery, SARI para sa dagko, o SARI para sa bata. That's good. That's a very good improvement. So, we would like to assure our public na atong pasyente og dili gani sari ang iyang presentation, dili siya mo ato sa katong ward nga asa ang atong masuspect. Ato siya sa regular emergency room niya, regular wards. Okay. Nagabot niya sa sari, tanan na to pasyente to sari, testingan na nato, iswab nato. Wato na to ang result. Kung negative ilang result, ibalhin na sila sa regular na ward. Siguro na tandili sila COVID. Okay. Kung naatay pasyente, for example, na pneumonia, negative, kunya, magdudam kita, magsinunya, o nanya nakalusot, i-repeat pa gina atong swab. Okay. So, kaduha gina atong swab kung nagdudata. Right. Just to make sure, madigin na siya COVID. Okay, so Those patients nga negative yun, at regular ward, ang katong mo positive, kaya kitang COVID, ato na to siya sa atong itawag arid. No? Or our COVID na confirmed na ward. Yes. So, buwag yun ang atong confirm sa atong suspect, buwag sa atong suspect sa katong atong na limpyo na halimbawa na tang negative. Ug buwag sad ang ato ang mga pediatric sa mga adult cases. So, dili sila mag-mingle Dili sila together. Wag yun na, Dili nagbinggol magsagol. o sagol. Okay, klaro na siya mga kwarantino, gikan sa explanation nga. Nagre tay algorithm nga gi-follow, no? Proseso nga gi-follow. Nga inyo nakita diha sa screen a while ago, no? So, very good. So, even if mag-negative man ang test, no, kung murag yun COVID ang presentation, atong Husband pag mo. husband ang Husband pag pag-test. yun. Okay. Oh, that's to really ensure, no? So, kaya kini ra bang kuan no, naara ba tay gitawag nga mga high risk areas or we call it areas with local transmissions, no? Yes. So, Yes. what are the kuan no, kung sa may proseso pud ani niya sa aning abot same ra gyud bagi hapon? Okay, nanin siya. We already have, if you will notice on the screen, no? But this was the May 2, kay every May 2, week the mo same siya mag-increase, oh. release, Yes, no? oo. Kana mga red areas mo gitawag nato high risk areas, no? Zones of transmission. I believe nga kita tanan aware man ta katong nahitabos barangay Luz, especially katong sitio sa Patira. But Yes. karon even the other sitios na reported cases. Right. So this is considered one of those zones. Karon recently, kapatid mo no nga sa Alaska Mambaling, mo na sa Naanapod. Yeah. so daghan na sa cases sa Alaska Mambaling. Mo na karon ilang ingon tinuod gyud itong wala natatalo sa Alaska. Wala pa rin tatalo sa Alaska. Tatalo sa Alaska. Right. As of yesterday, ang top 5 or top 6 nga areas, number 1 sa Mambaling, number 2 is Kalunasan, atong BJMP, no? Right. O, atong mga priso na to. Ikatulo, ang Barrio Luz sa Patera. Ang ikapat is ang Labangon, both Callejo o katong Katipunan. Katipunan. Number 5, muna bag-off, itong 2 days ago, 3 days ago, itong Suba Pasil nga ilaghan. Suba. O, nya, karon number 6, Careta. Right. So, mao na ang mga kuan. So, ang mga pediatric patients coming from this Kining areas kani o adult and pediatric consider na tong high risk. Pero lahi ang ibutan sa adult, lahi ang butanganan sa pediatric, no? Right. Now, once na pasyente nga gikan ini nga area niya mo present with let's say sipon or ubo or suspect na atong tawagan na, Oo. ato man sila swab ibutang nato atong naanatay area ini, no? Ay lain pa na area. Lahi gini siya nga area sa katong symptomatic yun nga katong. Alright. That's very good, no? Nga mga inputs, doctor.
So tanan nga atong mahimo aron ma-separate ang bawat mga pasyente no para dili sila magsagol to prevent infection not Yes, cross-infection. infection here in the hospital. Right. So another issue nga ato ang gusto ipa-explain no ni Dr. Naharo is kining issue on immunization. Oo. Right, sa pagbakuna sa mga bata panahon sa COVID. Okay. How So can we protect our children? so naipangutana na Dok, so makatabang ba ang bakuna sa paglikay sa COVID-19 para sa mga bata, Dok? The answer is a resounding yes. Yes. Okay. Ang bakuna, unfortunately, sa past 2 months na nag-COVID, mga pasyente in town, delikato sa clinic, sa mga doctors, delikato sa hospital, close ang mga OPD because stay at home lagi, no? Yes. So, unfortunately, ang usasa na affected ini ang immunization schedule sa mga bata. Right. Muna karon, we have the World Health Organization na recommendations, we have the Philippine Pediatric Society recommendations, and we have the DOH recommendations, and all of them say we should do immunizations. Katong na-delay, atong i-catch up. No? Okay, when we're talking about immunization, ang root word is immunize. Immunize. So that means a person is made immune by a process called immunization. Okay. And what we are using is what we call the vaccines. No? Okay. Okay. If you can go back to the previous slide, Tama na. you will notice na ang imong immunity, posible makuha nimo naturally, posible sad nga ihatag sa imo. Okay. And then, we have what is called active and passive immunity. Right. Ang active immunity, ang imong body mo ini-produce sa antibodies to fight whatever germs there are, whether they be Okay. bacteria or viruses. Yes. Kaya daghan mang klase sa kagaw, bacteria, virus, fungus, whatever, no? Okay. Now, ang COVID, as we all know, is a virus. Okay? Now, right now, muna siya ang atong problema, ang immunity, because this is novel, this is new. So, atong lawas, wak pagid kakailaan na. Right. So, kalitan pa na. No? So, what ay active immunity at this time against COVID? Okay. When we talk about sir, kay kung ako magka-COVID ko and I recover, na ko after you recover, Yes, the majority of our patients are what we call naive. Wala pa okay. sila ma-expose in class virus. Yes. So they may be exposed, they may be immune to other infection, kanang viruses or bacteria, but they are not immune to the SARS-CoV-2 na virus Yes. sa pagkakaroon. No? So, og mabuhi sila, musurvive sila, makadevelop sila og antibody. Antibody. Okay. Huwag patagibaw how long and how sustained or how effective ang antibodies ini nila. Yes. Right. And ang may mga sakit, for example, kana mga tetanus, na after ka masakit, di gyapon ka mo develop of immunity. Na yung mga sakit like measles or kanang uban nga mga chickenpox, na maka-develop ka partial or na ang uban full immunity, no? So, sa COVID, wala pa takibaw whether you develop a sustained long-lasting immunity. Anyway, let me go back. Yes. Ang active immunity, kung natural, you survive ka sa infection, then you can develop the immunity. Okay. Now, let me also emphasize na infection does not necessarily relate or mean disease. In other words, nakuha ni mong kagaw, pero wa ka mo present og sakit. So, asymptomatic. So, dili ka symptomatic. Oo, wala So, yung kanang mga PCR, RT-PCR na positive are considered infective. Pero og asymptomatic sila, they actually do not have the full-blown nga disease. Dili sila kinahanglan admiton. Okay. Kina sila infection but not the disease na full-blown. Okay. Okay? So let me go back. So panalitan na infection, whether mild or nasakit ka na disease, then you can develop natural active immunity. Okay. Natural In the active future, immunity. we hope makahimutag artificial so mo na nimo vaccine nga maka-produce of the same kind of immunity. So, muna nila gipangita, Dok, sa mga Muna ito scientists o gipangita sa mga para experts, makadevelop medical ng immunity. experts. Yes. Alright. But that's still a long way, no? Di pataka-hataka Sila na pa- karon. Probably That's 1 not year, fast. probably longer. Nasa tayo ito, passive immunity. Passive. Ang passive, ang natural comes from the mother. Panalita, ang mother, immune na siya, pwede niya mapass on siyang baby ang immunity.
So parang mother to child transmission. No? Kanya naason tayo gitawag og passive immunity nga hinatag na to. Mao na kana itong gitawag og plasma therapy. Yeah, Plasma therapy. Convalescent plasma. Convalescent plasma. So, naayo nga tao ko, oni mong iyang antibody, ihatag nimo. That is passive immunity, but that is not naturally coming from the patient. Bisag ako diri mga quarantine no nga mura nagmudugo akong ilong nga naminaw dat daghan kong nakatunan karon nga episode no sa ato ang gitawag og active o passive immunity. Salamat kay ana duka nga mga inputs. So what else Doc? So mingon kita Doc na it's a resounding yes, makatabang gyud ang bakuna, ang vaccine. I would also like to emphasize at this point nga tungod kay na COVID, of course karon focus sa COVID. Pero ang gitawag na to og ang collateral damage ang uban nga mga pasyente nga naisakit nga dili COVID. Okay. And especially those children nga ma-immunize unta nato. So, Okay, do you know for a fact now ang Philippines considered no longer considered polio free? yes. That polio is now right. considered an epidemic So, at also sa gamay. Right. Maybe it doesn't spread as fast as COVID. But for so many years, we have not had polio karon na balik. Tungod kay wa na mag-immunize ang atong drop atong immunization rate over the past several years. Correct, no? Okay? So we have a lot of vaccines and I will not mention. I hope you can show it on the screen. Yeah. What What other vaccines nga naatay ito ang schedule, oo. Like a child will be considered complete kung nakadawat siya BCG or hepatitis at birth. Yeah. You have to look at those of what we call DPT, polio, and lain og style na ito inactivated oral pero ang importante mo kompleto yan to look at doses. Munod ang benta karon apil di ang polio, ang diphtheria, pertussis, tetanus, apil sa diha ang what we call HIV, Haemophilus influenza B, ang mga of pneumonia. Okay. Pneumonia in some areas and in private areas na IPCP, pneumococcal. Importante ni siyang kining HIV o PCV because o immunize mo yung bata ini completely, that eliminates the risk for very severe nga pneumonias na pwede makakomplete na kay COVID, na kay pneumococcal infection, or na kay COVID, na kay patong-patong, na kay influenza. No? There's also an influenza vaccine na annual, which we hope we can also have in the near future. No? Yes. Probably within this month or next month. No? So this is nothing new, no? This is The a long immunizations time na, are no? parehas with ang recommendation. In fact, what they're trying to emphasize now is catch up for those Catch na up. ma-immunize December, January, February. Especially sa time na nag-ECQ. Yes. Yeah, kay di man ang travel, restricted, so Kasi dili stay at kasulod, home. so naka-stay at home. So na yung mga schedule sa bakuna nga medyo naapektaran, no? And take note, mga ka-quarantine, that vaccines work for all, di ba? Yes. It's klaro kayo ng aming sahi diha. So, Dr. Nangaro, kinsa ang pwede bakunahan sa panahon sa COVID-19 pandemic? Ang tanan nga gitawag ito eligible, no? Ang priority nato karon ang atong mga babies. No? Okay. Ang atong gitawag EPI, atong expanded program, no? Yes. Sa DOH is for the first year. So ito akong gi-mention ganyan vaccines. Plus at 9 months measles, no? Yan yung Measles ano, rubella. back to bakuna, no? Back to Oh, the health MMR. center. Then pag 1 year, if available, you can back, no? And then the second dose sa imong measles. Okay. Siguro. For older patients, kung unsay kuwang nila, there are some other vaccines like meningococcal, Japanese, encephalitis. So, but these are not priority kato akong ipang-mention yun. Importante nga po sila pero sa API kato sila mo included. So, Now, let me emphasize requirement also yun. Requirement. that even adolescents and adults require immunizations. There is such a thing called adult immunization, but we'll not discuss that here. Right. Because we're just emphasizing on pediatric. Pediatric. Oh. Dok, para lang sa maklaro lang gid sa itong mga quarantine nga naminaw, asa man kutob ang edad nga matawag na itong pediatric patient? Depende sa lugar, no? Pero ang WHO, 17 below is considered pediatric. Right. Okay? So, atong hospital karon we have adopted nga ang pasyente kutob tungtong sa 18 usap pa na siya consider nato na adult, no? Adult, okay. Actually, in fact, young adult na sila, no? Yang Pero mag-overlap hindi na siya when we talk about our Program teenage for pregnancy, young parents. program for young pregnancy. parents. Oo. These are still considered adolescents Yes. even if they go beyond 18. Kay 19 man ang IM. Yeah.
So ang pedya will be 18 plus 365 65 days. Alright. Oo. So, ang baby is to, Yeah. 17 or 18 years old. Ang usual mo natong nakuan nga bata nga nagkasakit based on our statistics and WHO and evidence-based Japan is katong 5 years and below. Okay. Mo na atong emphasis 5 is years. ang Child Survival Center nato itawag nato atong una og under 5s, under 6 ang Under atong five. mga bata na. Money, susceptible to get illnesses. So we immunize these patients, especially katong first year yun. So mao tong nakalista dito Dok no sa anyong screen, kinsa ang pwede bakunahan. Oh. Now, karon nga panahon nga COVID, supposedly atong una, mga positive sila nagamay sipon, nagamay ubo, padayon gihapon atong immunization. No. Pero karon sa panahon nga natay kita og COVID, maniguro man tan dili sila COVID, no, sipon ubo lang. Yes. So mo na siya nga karon, we are more careful, more mas stringent sa atong kinsa atong i-consider na well child. Well So child. dapat wala kay sige pangbati, na wala sipon, wala ubo, May wala ubo. hilanat. Bisag ang kalibanga o kanang gitaw na to murag trangkaso man siya influenza like ato na sila considered nga suspect, no? So dili ta mo diretso lang bakuna na nila. So mao na tayo Okay. mga basihan. And then siguro na to nga wala sila contact or exposure to somebody nga confirmed na COVID. Kaya obserbahan sa nato sila sa kanang itawag nato area na to incubation, especially sa 14 days nga wala sila libati. Okay. Kunya, wala sad sila mga known, familial, or individual contraindication sa bakuna or allergy. Mga allergy. Oo. Kaya na may, for example, na bakuna nga na-contain nga chicken egg protein, for example, na allergic sila, na highly allergic, pasin o Dili pwede. mo ko anta, advice ta nga, dili na ihatag or kung ihatag na ni close supervision Yes. with our medicines already in case we have. So Right, parang right. double set Ah, in double case set. mag-allergy sila na severe. But That's basically, all babies or all children who are well, asymptomatic, without exposure, are eligible. Oh, Okay, very sige. good. No, so Sir, mo na yung mga pwede practical bakunahan. health tip po for those na mga mama diha, mga parents na naay mga bata, what can they do to make sure na dili matakda ng ilang anak sa COVID-19? Yes, very good question, no? And I think, I don't want to preempt Dr. Cleo, girl, mo na i-discuss, no? But basically, Okay. So- so, wala itong ihon ba? Social distancing. Social Okay. distancing. Sige. Right. Anyway, we have more of Dr. Naharo later, no? Yes. As we go on with our discussions, no? So, salamat for now, Dr. Naharo. So, at this point, Thank you. So we will... correct yung 24-hour curfew for children. Right. Before... And senior citizens. Oh, And senior citizen. And senior Okay. citizens. Pero ako nang kahibawon balik ha nga atong topic karong hapon na is public COVID-19 in children. Alright. Practical health tips for the public. Before Thank you. before we let Dr. Naharo rest for a while and have another guest here, naari Yes. pangutana Doc at ato ni pangutana Dr. Makatubagani from Arn Bustamante. Doc, curious lang ko if pedya ang masakit, allowed ba ang watcher sa Sari Clinic or sa Sari Unit? Good question. Okay. Very again, good question. very good Allowed ba ang watcher? Now, allowed yun siya. Kinsa may mong pabantayon sa bata. Huwag mo bantay, no? But just one watcher. Okay, just one watcher. Una ay shout out din no kay si Audrey Naharo Diaz. Katawa kaayo ko sa wala pa ring tatalo sa Alaska. Pagka na lang Jud. Ah, Pagka na lang Jud. Kini si Dr. Audrey Waylain no ang gwapa kini nga doktor nga anak mismo sa atong gwapo nga doktor na Haro diri sa. Sige. Alright. So we will read all of the other comments later. Right. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Naharo. Okay, Dr. Helen, please Yes. introduce Yes. our second speaker of the So day. yung second speaker natin for the day, partner ko to, no? Partner ko siya kasi siya lagi ang tinatawag ko when we have PLHIVs, no? Patients living with HIV, nga pregnant, mga nakay, siya ang mag-catch. Kinis siya, medical specialist 3, pediatric infectious disease specialist, siya ang girl. Girl, no? Okay, Dr. Cleo Ana Marie Pasco. Welcome! Hi, Dr. Pasco. Hello, girl! Girl, ganun girl man to? Muna
nakaagdan na tama sa kuha. Favorite expression, girl. Girl. Tawag Okay. sa lahat, girl. So not baby girl. No. Baby Okay, it's really girl. Okay, but since you are now in pediatrics, so we will call Yes. Dr. Baby Girl. Baby girl. Anyway, Doc, Oo. you are here no to tell us. But kumusta? How are you? Okay naman. Okay, Radyo, Doc? Ito si New Cleo, York mami is- din kasi siya no? Mami lang. Mami Nadyo din. binabantayan na Dr. Helen, no? Basta pediatric doctor ba kay medyo ang aura kay, dili Parang jud bata? kahadlok ka, dili parang bata. Oh, Happy. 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 Oh, happy. Dili dai parang bata. Pasilain no sa puno. Kanang ko ba gaan? Okay. Gaan. Okay, nya. Yes. Sa mga OP doc unsa may profile? Dragon. Kung gaan mo. Dragon. Aray kung dragon yun, Doc. Kasi huwag na lang natin pag-usapan. So, pag-usapan natin kasi nga magka-catch ng baby, no? That we Right, have a right. lot of recommendations already coming from the different societies. So, let's talk about breastfeeding, no? Kana. Because pedya man ang mag-supervise sa breastfeeding sa mother, sa lactation. So, dili ba delikado ang breastfeeding sa mga baby, sa mga inahan nga suspect o mo positibo sa COVID-19? So first, ating discuss ang pasuso sa bata. No? Oo. We know, kung mangutan ng mama, doon kasi pinakanindot nga gatas nga ako mahatag sa akong anak. So as a pediatrician or as a doctor, ang amoy tubag food, ang pinakanindot nga gatas is breast milk. Gatas Yes. na gikan sa inahan. Alright. So as a mother, kanang pinakanindot nga regalo nga mahatag nato sa atong anak. So karong pandemic, ang question, pwede pa ta magpatutoy sa atong anak. So Kana. sa mga like inahan na, like me, Right. padahal gihapon ta magpasuso sa atong anak. Number one, it is safe because gatas mo na nimo. Okay. Kaduha, walay bayad. Wala Di ka na mo gastos gatas. Economical. Economical. Di ka na mo gastos, di ka na magpalit og Affordable. tubig. Affordable and breastfeeding. Siguro, kay Okay. anytime lang available. Available. Then, ikatulong, naa siya antibody. Oh, yan yung Antibody. sinasabi niya na Sakit. passive immunity. Passive. So, mo ni Mother ni Dr. Naharo prescribed, na passive immunity, through no? breastfeeding. Okay. So, that's sa good. World Health Organization, ingon nila, wala gud until karon there are no evidences, wala mga studies na nagkaingon nga si COVID-19 mapasa nato from sa breast ni mom, from sa Yes. gatas to the baby. Wala po ito ebidensya nga na si COVID-19 na pass through breastfeeding. Right. It But- might be na pass doc sa, sa Respiratory droplets. respiratory droplets like Respiratory, that. walang patutoy ang Oh, mama. well, nagpatutoy ang mama, but wala pa'y Not evidence through nga the gikan sa breastfeeding. breastfeeding Yes. ni Kuan. O gikan sa Nagkakatut- gatas sa mama. nakatransmit ang virus Oh. to the baby. So, klaro na, mga quarantine ha, gikan na sa itong eksperto karon. So, ang Safe inyong to recommendation, Doc, is still go on with Okay. breastfeeding. Yes. Okay. Pero ako is good sa Philippine Pediatric Society, Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines, ang society nila doktora, Oh, yung PIDSOG, Philippine Infectious Disease Society for Obstetrics and Gynecology. Okay. ang among girekomendo, if ang mama is COVID negative, Yes. pwede na magpatutoy sa bata ng COVID negative food. Yes. Pero if ang mama is COVID positive, then ang bata is COVID negative, we would advise, since like kani sa Soto, we are a mother and baby friendly hospital, we advise mag-express breast milk ang mom, mag-mask siya, mag-hand washing or mag-hand hygiene, mag-express siya milk, then mag-hand hygiene again, kanang gatas ang ihatag sa baby. Express breast milk. Okay. We still promote breastfeeding. That's still breastfeeding. Right, Cup right. feeding, ano? Cup feeding taga rin. Then, if ang mama COVID positive, ang kana. baby is COVID positive, breastfeeding gihapon. Okay. But, Kay- magmasa naano ba? ma'am, Yes. mag-hygiene gihapon. Okay. Klaro din kay para wala tay kana mga COVID positive nga mama asymptomatic nga nasa mga barangay isolation center nato. Yan naa sila'y bata nga ilang ipatutoy silang asymptomatic positive. Padayon pagyapon sila dok mo patutoy Silang baby. Silang baby. Expressed breastfeeding. Oo, express breast Express milk. breast. Okay. Sige, Pero sige. if kung laing nga mama, example, COVID positive ba, laing nga baby, dili na pwede. Okay. Klaro Your na. own lang. Sa Your sarili own mo lang. lang na ano. Kalain sa dana magpatutoy ka sa lain, no? Kung karon nga panahon, kay I think, because of discrimination of people, mahadlok naman na ang tawron nga
even makita sa uban, no? Anong maning production team nga lahi mga katawa, mga quarantine, no? But remember sa COVID-19 kasi it's important to talk about food security as ta Correct. makakuha o makaon. At least with breastfeeding and breast milk, no? This is 100% sure and safe na para gyud sa imong anak. Wapay gasto, no? Very Yes. economical. Especially karong panahon na nga nag-save yun ta. Kay daghan kayo sa mga quarantine diha, walay trabaho, no? Walay income. So asa pa man ka, palit kag gatas, no? So better you do na lang what is being advised by our medical experts. Okay. Sige, And no? it's also nice kay sa culture ng Filipinos, no? Very supportive ang Filipino family sa babae nga mag-breastfeed. Yeah, correct, correct. Sige. Okay, And we have a lot of meron tayong law, di ba, that protects breastfeeding also. Yeah. It's called the milk code, no? Milk code. Milk code actually protects breastfeeding in the Philippines. Right. Baka gusto mo batiin, meron kang kilala mga lobby, naglalabi, mga advocate ng breastfeeding? Oo, ako din agree. Kana si Audrey Ann Naharo. Okay. Wala siya breastfeeding advocate na doctor. Breastfeeding advocate. Marina Isguera. Okay. Ako ng classmate, grabe ka breastfeeding advocate. And we have a lot of support groups for breastfeeding mothers, no? I think that there was a time that they even have their online shows, online meetings and teleconferences where they inform each other na despite COVID-19, pwede pag yun magpadayo ng breastfeeding or mag-express, and the express breast milk will now be cup-fed to the baby. Right. Okay, ang galing. At least karon baklaro na kayo no nga dili na gani na ma-bash pa na or masawayan ang mga mama ron sa mga isolation center nga nagpadayon og breastfeeding gihapon kay because it's still safe. Just follow the given advice to you by experts. Okay. Okay, so balik naman tayo dun sa sa mga patients natin na who are immunocompromised, no? So unsa man kining mga immunocompromised nga mga bata, mga dali matakdan sa COVID-19. Kinsa man ning atong gitawag na immunocompromised. So, kami mga immunocompromised children na to, nasa kong slide, mga transplant recipient, mga example, liver transplant, kidney transplant, na nakadaw silang mga tambal, na makabag daw sila immune system. Mga cancer patient, leukemia patient, mga nag-chemotherapy, mga congenital primary immunodeficiency ka na mubugod ang ilang pagkapanganak nila, di panganak na po sila nga mubugod ang immune system, or like mga patient na ako nga HIV nga, ang mama, then ang bata, nag-work up po ta for HIV also. Then mga rheumatological diseases, diba karoon natin yung mga reports nga skin manifestation lang sila, na mga rashes, then COVID-19 po di ay sila, like Kawasaki, rheumatologic diseases man na, mga lupus, juvenile idiopathic arthritis, Mga bago, no? Oo, mga another slide please, gastrointestinal diseases, mga liver cirrhosis, severe burns, mga napaso nga dako kaayo nga part sa atong lawas. Remember, ang atong body is covered by skin mainly, di ba? Okay, Right. yes. Then kana siya kung na First line of first defense, defense no? na to, Okay. Skin. maka-activate daw na kung nasunugan ang imong panit, maka-activate siya severe inflammatory response. That's why magkabag daw na sa atong immune system. Kung ka na mga pasyente nga prolonged steroid therapy, dugan na Okay, so mga asthmatic, no? asthmatic, mga lupus patient, Okay, mga lupus dialysis nga patient. patient, naka-methylprednisone or prednisone. Yes. Then, severely malnourished children, mga grabe ka malnourished. Remember, ang nutrition nato is ang atong depensa po sa sakit. So, kung mubo atong dili ta malnourished ng mga bata, so usa itong panlaban sa sakit. Okay. So daghan di ay mga bata ang immunocompromised, no? So para sa mga kay practical health tips man karon, no? Unsa may atong angay nga buhaton kung naatay mga anak na immunocompromised or masakiton. So, again, stay at home. Kaya kami gani mga frontliners namin diri sa hospital. Kaduha, saktong nutrition, mukaat kang fruits and vegetables, especially lean foods, then fast food, fast life. Ato ni kayo, like, gusto pa naman ka Fast pa food, deliver, fast di ba? life. Oo, Right. sige.
Then, like what Dr. Nahardo said, ikumpleto ang bakuna, magpa-appointment na sa atong pediatrician, kanang wala ang gibati ng mga bata, healthy ng bata, wala gilanat, ubusipon, wala sore throat, wala kalibanga, magpa-appointment na sa pedya, kay naman kay karon may appointment naman before tamo antuno, with the new norm na karon. Normal. That's Then, normal. kung may sintomas, pakonsulta sa doktor. Here in Vicente Soto, natay 24/7 nga check-up. We have the RE clinic. Okay. After there's further illness, from 8 a.m. to 8 a.m. the next day, natay pediatric resident nga mutanaw ninyo. So, don't hesitate nga magpa-check up. Especially ang mga mama, ang best na people maka-discern sa ilang anak. Lahi namang pagkakita na ako idagan sa doktor. Ayaw pang duha-duha, kay open lang doon sa atong clinic din. Okay. Right. So, ay dili na to makita siya no, doctor no nga ang ato magong concept nga ang mga immunocompromised kay katurag yung mga senior citizens no. Pero ang mga bata sa DI hindi sila immunocompromised lisod sa DI no nga. Especially newborn. Especially Newborn. So, very important. Na makakita ka ngayon, ani na dahil no, na yung mga cancer, like that, sa mga bata. So, it is really, sakto na po di ay no, nga ang bata or dili din na sa Panginoon ang Kasi pagka-immunocompromised. remember last week, sabi natin na mga pregnant patients are naturally, physiologically immunocompromised. Right. So this is another special population na kinahanglan protektaran. Ang mga newborn and below 5 Right. and all other adolescent children, no, basta't naa sila immunocompromising condition. Importante Right. na ma-focus ang attention sa ila. So, ang uban pa ni mong pahimang no, Dok? So, wear personal protective equipment like Right. face mask. Ideally, kung mag-regular face mask ka, dapat naka-3-ply. Okay. Then, So na ay waterproof na layer in between the two cloth masks. Okay, sige. then, syempre, sa'yo po na kung ang baba lang nakatabo, hindi po na, dapat ang ilong and mouth. Okay, so mouth and nose. Dapat yung makita ang mag-gloves. Diba, no? Mag-gloves sila, mamalingke, mag-grocery business po na kung nag-gloves ka, Hand washing. wala po ka nag-alcohol in between. Okay? Like, kung tubag telepono, then wala din ka-alcoholis ang phone po, naka-gloves ka, kay kung nag-secure na ka, naka-gloves ka. Then, can't etiquette. So, ang uban mo na nangahurot ang tissue, kay mag-tissue sila, then mag-use o panyo or naka-mask, then nothing beats hand washing. Yung nila, mukhang kag happy birthday twice or wash hands for 20 seconds. Or mag-ampo ka, no? Our Father, tukuan. Hail Mary o Glory be. Na, human gina ang imong sabon, hurot po. Okay. Pero importante din that we provide the public with what they need. Correct. Ang ingon ta na mag-hand washing, wala day limpyo nga tubig sa ila. Yeah. Or ingon ta na kain ka ng nutritious food. Yung wala na po di ay. Dilata naman ang ihatag sa relief goods. So, important din, balik tayo sa basics, no, yung agriculture. Kung naamoy container, pwede na mo magtanom. So, even Right. container gardening can also be a good practical advice during this time of COVID. Correct. So, Sige, ano doctor, ba, no? doktora? Social distancing, as Okay. discussed by Dr. Nacarno, then avoid public places. To Yes. simplify it, stay at home na lang yun tayo. Right. So, pag mga bata, ayaw na lang gawa sa inyong mga bahay, dyan na lang kayo sa bahay. Huwag kayong pakalat-kalat. Right, Dr. Harry, no? Daghanan na itong mga nakatunan rong hapuna, no? Para sa mga bata, no? This time of COVID-19. So, Yes, so kung naamoy mga pangutana, you can just chat on the Facebook at official VSMMC, no? And we can ask our specialists here, our guests tonight. Right. So, basa tayo ng konting messages, no? Right, Si sige, Doc. Elmer Kent Lopez, woohoo! Pedia Stormtroopers, VSMMC Pedia, is always ready with open arms to take care of all children with COVID-19 from the entire province of Cebu. So ako rin yung usa ka wish, Doc, nga later makitaan ko na si Dr. Lopez Oo, diri mamaya live sa tatawagin Soto natin live. yan, At pati si tawagon Dr. siguro later, Chan, no? ano? Okay. Kaya para makita na to live. Yan, oo. Si Farah Tweeny L. John, Edge John. Gwapo kaayo si Doc Naharro. White Kupas. God bless, Doc. Gwapo daw pa daw. Gwapo daw kaayo. Okay. Shanida Pamamot, good afternoon. Hi, Shan. Hello. Si HJ Fidalvero. Go, Pet
already a stormtrooper, especially to my idol Elmer Kent Lopez. Talagang pinapatawag si Dr. Lopez. Okay. Naapa nga si Francis Halalon, Idol Ninong. Okay. Idol Ninong. Kisa mga Idol Ninong? Siguro si Dr. Naharo. Lain sige ako yung Si nagninong. Francis Halalon. Lain pag ikay doktor. So, Dr. Francis Naharo, Halalo. daghang fans club ron da. Yan, O nga po fans ni club ni Daniel Dr. Ishikawa. Uy, stay home, stay healthy, and social distancing. White angels in the land, the doctors and the nurses. Hello, Daniel. And we have also Emilia Bunghanoy Navarro Gilay watching from Perilos Karkar. Hello sa mga Karkaranons diha, no? Yes, hello. Alright. So, Dr. Helen, do you have other napatay mga pasabog karon gikan sa pediatrics department? Oo na, pero before we go there, we want to grab this opportunity to thank our friends, especially our producer and incident commander and medical center chief, Dr. Gerardo M. Aquino Jr. Thank you. And also, of course, our DOH Regional Director, Dr. Jaime Bernadas, and our friends from the Cebu City Health Department and the barangay isolation centers, Dako ug Tabang sa Vicente Soto. And we want to congratulate as well the VSMMC Subnational Laboratory, Walang Kupas. 10,401 samples! Led by Dr. Reynet Ligaray. And we want to shout out for our frontline healthcare workers and thank the hotels, lodges that house our healthcare workers sa mga hindi nakakauwi, and the very delicious and healthy food that we have been providing and donating to our healthcare workers. So we want to thank all of our donors for the goods, the disinfectants, the PPEs, the medicines, the food packs, and also our volunteers, the VSMMC Volunteer Corps. And we want to thank also the production team of our FB Live Soto, and happy birthday to Ma'am Ann! Okay, so because in Hisa Soto, kalidad nga serbisyo Napamagkatay pa sa'yo. Yes, so tatawagin natin ngayon ang medical specialist 3 for a surprise number. He's a pediatric nephrologist and favorite dancer sa Soto. Wait. Si Dr. Sabayan niya Elmer siyang Kent video. Lopez. Wow! Kanino. Okay, sige, the floor is yours, Dr. Lopez. Oh, di ba? Sige, Doc. Para ni sa wag. Your TikTok. May na-concern. Ito yung department. Ugasa siya na, okay. Sa'yo ba siya, Doc? Ako sa'yo pa. Sa'yo din. Picture kasi siya rin. Yay! Picture. Dr. Naharo, atong tawag balik si Dr. Naharo. Stay na lang tayo, Doc. Dr. Naharo. Alright, this is FB Live tonight. The Department of Pediatrics to discuss the COVID-19 in children practical health tips. So again, we'd like to thank our special guest, Dr. Ramon Naharo, Dr.
Acleo, Alan Marie Castro, Right. Merkel Lopez, and our singer, Florida Boho. So thank you Right. very much. Manis lang mga gikan sa ato ang Department of Pediatrics diri sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Okay. Alright, so natay mga kicker diha, Dok, no? Napatay kicker, Dok. Last picture. Okay. Okay, para Kicker, uli na tulong gabi una, no? Sige, paligog basa, Dr. So Helen. it doesn't matter how many resources you have. If you don't know how to use them, it will never be enough. Kana, no, dapat ibawta mo gamit sa mga resources nga naa sa atong mga kamot karong mga panahon sa COVID pandemic, mga ka-quarantine, no? Yes. Dinhi sa Soto, kalidad nga serbisyo, among kargo. Kini si Attorney Panugaling, Ug kini si Dr. Madamba. mao kini ang Soto Live. Daghang salamat.